ata uh, so WhatsApp mga master no welcome back again na naman sa ating YouTube channel at sa panibagong video tutorial na naman. Ah uh, for today's video, uh, pag-uusapan natin kung saan nga ba nakukuha yung uh, kung mababasa nyo sa ating thumbnail, yung ating mga sisi ng ating motor no. So sa mga nagtataka diyan at uh, sa mga nagtatanong, kung saan nga ba nakukuha or saan galing yung sisi ng ating motor, bakit meron tayong Uh, 100cc, 110cc, 115cc, 125 bata, uh, and so on and so forth. So for today's video, ipapaliwanag natin kung paano nga ba nasusolve at nakalculate yung ating mga cc, no? So sa motor to, no? Or uh, pwede rin sa sasakyan. Ah, sa sasakyan. Ayan na, uh, for uh, ayun bago natin umpisaan. So, papaliwanag muna natin. Meron tayong, uh, nagpa-print ako ng diagram dito. Uh, kung nakikita nyo, meron tayong piston, connecting rod, crankshaft. So, syempre, meron din tayong cylinder, cylinder block, cylinder head, um, uh, barbula, uh, bar barbula bulb, or barbula. So, syempre, spark plug, uh, intake and exhaust uh, manifold, no? So, kung nakikita nyo, meron tayong length of stroke. So, pag-aaralan natin yan mamaya. Okay, ito. Okay, so, sa mga uh, nagtatanong, ano nga ba ang CC? So, yung CC natin is, uh, stands for cubic centimeter. Yan. So, ito yung uh, CC, no? Cubic centimeter. Hindi huyan yan combustion chamber. Hindi huyan yan uh, kung ano man na uh, uh, tawag nyo dyan. So, basta ang tawag ho dyan, cubic centimeter. So, kung yung, ano nyan, Uh, unit 2 nyan, ganito. CM3. So, ayan po yan. Kaya lang ho ginawang uh, CC kasi ang basa dyan is cubic centimeter. And then, uh, <coughs> ano nga ba yung cubic centimeter? So, ito yung cubic centimeter na to. Siya yung capacity or volume ng ating piston and the uh, cylinder, no? Uh, kung makikita nyo dito. So, sa part na to, from uh, top dead center to bottom dead center. So, dito kasi yung ating uh, Itong guhit na to, itong pinakataas na to kung nakikita nyo yung bore. Kasi uh, dito, ito na yung combustion chamber natin eh. So dito sa bore na to, hanggang dyan lang yung piston natin. So which is yan yung tinatawag na TDC o top dead center. And then uh, kung makikita mo naman dito, yung hangganan ng ating uh, piston, yan yung ating BDC. BDC. Yung sa taas TDC, sa baba BDC. Uh, ang tawag ko dyan is uh, yung travel ng ating piston from top to bottom is uh, stroke. So stroke po yung tawag dyan. Yung uh, paglalaro ng piston uh, magsimula sa taas hanggang sa baba. And then uh, dito naman, so ito na yung tinatawag nating revolution. So kapag uh, nakumpleto na to ng uh, ating uh, piston or na ating connecting rod, kapag nakakumpleto na siya ng isang buong ikot, is tawag dyan is revolution. And then uh, dito naman sa ating bore, uh, dito sa ating bore na to mga master, uh, mag-umpisa dito hanggang dito, yan yung uh, tinatawag na, yan na, bore. So siya yung uh, lapad or diameter na ating butas. Or yung uh, pinakasukat ng ating butas kung gaano siya kalayo sa isa't isa sa bawat side nya. So, boran tawag dyan. And then, uh, ayan, balik tayo dito. So, para ma-calculate natin or ma-compute natin yung CC ng ating isang, so, syempre kasi dito, cylinder block. Ayan. So, cylinder block to, no. At uh, syempre, cylinder head. So itong buong uh, assembly na to. Cylinder head. Okay, ayan. And then, uh, bago natin makompute, at para makompute natin yung um, CC ng ating uh, engine, so, kailangan natin dyan ng uh, formula. Then, uh, dito na papasok yung ating formula, uh, which is CC is, Is equals to 3.14 divided by 4 times D times D times S times N. So, ayan yung ating formula. Sa mga gusto mag-set, mga master, no? Uh, gusto mag-upgrade ng uh, CC. So, kailangan nyo to. Uh, Napaka-importante nito. So, ito lang yung tatandaan nyo para makapag-set na kayo. At para matuto kayo sa pag-compute uh, ng uh, CC. Or uh, mayilig kayo sa upgrade lalo na sa mga nagkakarera. So, ito lang yung tatandaan nyo. Okay. So, CC tulad nga ng uh, sabi natin, yung CC is cubic centimeter is equals to 3.14. Saan galing yung 3.14? So, sa 3.14 natin, kung nakikita nyo yung ating piston, bilog yan, ang kabu ang kabuang sukat nyan is 3.14. Uh, meron pa yan. So, yan yung tinatawag nating pi, no? So, yun yung symbol yan, pi. Constant yan mga master, kahit anong bilog maliit malaki 3.14 yung uh, kabuoang uh, sukat nyan constant lagi yan and then uh, so dito uh, na explain na natin yung 3.14 which is uh, pi galing dun sa uh, kabuoang uh, sukat ng ating bilog uh, I mean piston and then uh, divided by 4 saan galing yung 4 okay. so dahil meron tayong cylinder for example itong cylinder block natin so ganyan yan yan, cylinder block. Siyempre, may butas din yan sa taas at sa baba. Okay. So, dahil 4 uh, stroke yung ating uh, kinocompute, uh, meron tayong uh, yung ating piston na angat muna ng dalawang beses at bababa ng dalawang beses bago siya makakomplete ng isang revolution. So, bali, ayan ang tinatawag na 4 stroke. So, dun galing yan. So, 2 dito, 2 dito, para maka, maka complete ng buong revolution yung ating ah uh, uh, itong ating uh, ano kasi tayo dito um, crankshaft kailangan na mag umangat muna ng dalawa at uh, bumaba ng dalawa so syempre doon papasok intake power compression na gisos natin no? Okay, at uh, uh, dako naman tayo dito sa uh, D so ang ibig sabihin ng D natin is bore diameter so para hindi kayo malito mga master Uh, hanapin nyo lang yung symbol na ganyan. Kapag nakita nyo na yun, diameter agad yung papasok sa uh, isip nyo. No? Or yung uh, luwang. Or yung lapad. So kung makikita nyo dito, bore. So yun yung diameter na tinatawag. Yung magkabilang side hanggang sa kabilang side. And then, kung makikita nyo, times 2. Kasi nga, dalawa yung ating cylinder. Isa sa top. Ay, I mean, isa yung uh, dalawa yung ating... Uh, bore yung butas isa sa top TDC and isa sa BDC bottom dead center kaya D times D and then times S so sa S naman is stroke stroke length so tulad niyan ang sinabi ko magsimula dito sa ating TDC so TDC yung ganito sa baba so siya yung tinatawag na stroke length or yung sukat ng travel ng ating piston pataas at bababa and then sa N number of cylinder so, eto, n, number of cylinder so, 1 lang naman yung ating motor ah, uh, isa lang naman yung cylinder ng i compute natin so, matic 1, pero kapag uh, dalawa dalawa cylinder, tatlong cylinder so, dun, yun yung ikakabit nyo so, ayan mga master, no tandaan nyo lang yan ah, uh, CC is equals to 3.14 divided by 4 times D times D times S times N so, ayan, matututo -ma na kayong mag-set at ah uh, alam nyo na kung paano i-compute yung CC ng ating uh, motor, no? Okay. Uh, next. Uh, okay. ayun mga master, dito tayo sa ating SMASH 115 engine displacement. So, kung makikita nyo dito, meron syang bore. X stroke. So, bore times stroke. Uh, yung ating bore is 51mm times uh, 55.2mm naman yung ating stroke. So try natin siyang i-solve. Ayan na try ata, try natin siyang i no. So ito nga pa lang information na to is galing sa Google, no. So legit source 'yan, Google. So makikita natin diyan. At uh, itong ito try natin is smash 115. Smash. 115. So, ayan, before tayo mag-start, so, lagi lang tatandaan, unahin, unahin natin yung ating uh, formula, which is CC is equals to 3.14 divided by 4 times diameter, bore diameter times bore diameter times stroke times number of cylinder. So, ayan, ito na agad yung ating foundation or yung ating formula. Okay, and then, uh, i-take down muna natin yung ating na uh, uh, board diameter which is uh, is equals to 51 mm so huwag nyo kakalimutan yung ating uh, unit then sa stroke naman is 56 point ay I mean 55 55 to okay. lagyan natin bracket 55.2 mm So sorry don. So ayan And then uh, i-calculate na natin siya. So CC is equals to 3.14 So ito solution na to Ah. Solution na to Divided by 4 Times 51 mm Times I mean dalawang mm yun 51 mm times 55.2 mm times ah, uh, number of cylinder syempre 1 lang 1 lang yung cylinder natin and then na uh, try natin i-calculate yan sa ating uh, scientific calculator uh, calculator or, a norm, uh, or normal calculator so try natin So, ayan mga master, nung na compute natin yung ating uh, uh, solution, no? So, 3.14 divided by 4 times 51 mm times 51 mm uh, times 55.2 mm times 1. So, ito yung lumabas. So, CC is equals to 1000 uh, I, I mean 112,706 point something. Pero, hindi pa yan yung pinaka-final answer natin. Ah uh, dahil uh, yung ating solve is mm so mm convert pa natin yan to cc So sa so mga uh, may idea na sa unit conversion so syempre millimeter dadan pa, dadan patarin na uh, centimeter bago tayo mapunta sa cubic centimeter So times mo nang I mean divide mo agad ng 1000 kasi ko mo yan 1000 yung answer dyan. So 1, one twelve, okay. 1, 1, 12, thousand, seven, oh six, point five, three, two, divide, 1,000. Okay, try to solve. So ayan mga master no yung final cc ng ating smash 115 is ah uh, 112.706 so syempre i-round off na uh, i-round off na yan ng 115 para uh, wala siyang butal. Yan na uh, search natin. So tingin tayo sa cylinder block ng ating smash. Ata uh, ayan mga master no na solve natin yung ating uh, mas 115. So, nakuha natin kung paano siya i-compute sa CC niya. So, check. At uh, meron naman tayong, so, kung nahabaan kayo sa formula na to, dito sa uh, formula na ginamit natin, which is CC equals to 3.14 divided by 4 times D times D times S times N. So, meron tayong search method dyan, no? tuturo ko sa inyo or which is ito yung mas uh, alam ng iba okay so wala na yung 3.14 so rekta na tayo agad sa 0.785 times D na agad so pwede, rin, pwede rin natin gawin square yung D times S times uh, number of cylinder and then divided by 1000 So, kasi i-convert pa natin. So, try natin yung ating smash, no? Kung legit ba. Okay, ito yung ating smash. Kunin natin yung mas maayos na itsura. So, nasan yung ating smash dito? O, oh, so, ito. Ayan. So, sa dito. So, papakita ko. So, ayan. Okay. So, yung bore ng... Ayan. Ops, nagpo-focus. Okay. Okay, sasabi dito, bore x stroke. So, ayan, 51 mm times 55.2 mm. Okay, so yun yung ating bore and stroke. So, so syempre, bore diameter, or I mean D. So, di pala ito. So, dito na lang, D is equals to 51 mm. So, yung stroke natin is 55.2. Okay, uh, try natin i uh, Number of cylinder pala Okay, so syempre ito So, saan ba galing yung 1000? So, yung 1000 natin uh, Ito yung conversion unit, no? Uh, from uh, mm From millimeter To cubic centimeter So, yan uh, Automatic na yan At i-google nyo pa So, yan yung isosolve nyo So, hindi na natin pahabain kasi Umahaba yan Then try natin isolve So sabi dito uh, 0.785 Times uh, Board diameter 51mm Times So squared dyan no Pwede natin gawing uh, Squared So squared na yun uh, Stroke 55. 2 mm times 1 then divide natin sa Okay divide natin sa 1000 So try natin i-solve So shortcut method tawon ng mga master Okay try natin i-solve yan So ayan mga master no, uh, natin yung 0.785 times 51 squared times 55.2 times 1 divided by 1000. Same lang sila ng answer dito sa ating long method. So 112.706. Okay, sa mga nagtatanong saan po ba yung ating 0.785. So dahil nga shortcut method to mga master, galing yung ating 0.785 dito sa ating pi no 3.14 divided by 4 so isolve nyo yan 3.14 divided by 4 0.785 din yung lalabas so wala na itong uh, 3.14 na to divided by 4 so eliminated na yan ito na yung ating pinasok so solve muna natin para maniwala kayo mga master, no, kung nasundan nyo kung saan ang galing yung ating uh, 0.785 which is galing siya sa 3.14 divided by 4 is equals to, so siya nga then inilimit, ah uh, Inalis na natin to sa ating formula, ginawa na natin siyang shortcut at ito na yung ating kinalabasan. So, same results lang naman sila anong uh, kanina. No? So, ayan. At, meron pa akong uh, example dito. So, mu is 40. Ayan. Hindi napasama yung So hindi makita yung ating Displacement oh. So nasa iba yung isa And then ito So radar uh, 150 naman to no? Okay, try natin syang isolve Susubukan muna natin yung long method So CC is equals to 3.14 Divided by 4 Times Bore diameter times bore diameter Times stroke Times uh, number of cylinder Okay, try muna natin So, tayo yung band paper. So, sabi dito, uh, yung ating bore diameter ng ating uh, reader 150 is, may mag-focus. Oops, ayun. So, bore x stroke 62.0 mm times 48.8 mm. So, sulatan na natin agad dyan. So, syempre, sulat muna natin yung formula. So, lagi natin, wag, tatan, ah, wag natin kalimutan lagi yung formula. 3.14 divided by 4 times diameter times diameter times stroke times number of cylinder. So, bracket na natin yan. Then, so syempre, diameter natin is 62 0.0 mm And then yung ating stroke equals to 48.8 mm. So number of cylinder 1. Okay? We we'll try to solve. AI ah, solution muna pala natin siya para Okay, is equals to 3.14 divided by 4 times Uh, 62.0 mm times 62 so dahil uh, dalawa yung diameter natin doon taas at baba uh, 0 mm times stroke which is 48.8 mm times 1 so times 1 yan no then uh, try to solve so solve natin mabilis lang to so long method muna tayo no So ayan mga master no, uh, subukan natin siyang i-calculate uh, sa ating calculator. So sa cellphone pwede naman. So type nyo lang to 3.14 divided by 4 times 62. Oh, 62 to no. So nalagyan ko lang ng 0.62 62 times 62 times 48.8 times 1. So ito yung ating sagot. So syempre hindi pa yan final answer. I-divide pa natin yan ng 1000 kasi nga. Ah, uh, CC yung kinukuha natin. So, bali, millimeter pa lang yan, no? So, syempre, 1000, kung, kung i-convert mo yung uh, millimeter to CC, so, 1000 automatic divided by 1000. So, ang sagot natin is CC is equal to 147.25 or ni round up natin sa reader 150. So, ayan mga master, along uh, method. So, try natin yung short method ok, hanap tayo ng bond paper ulit so, same result lang din sila ok, so tulad nung kanina ayan send ng ating reader 150 wala na so, ito So ito yung ating uh, formula uh, or computation dun sa ating Raider 150. So ito yung ating formula. So tanggalin na natin to. Palitan na natin nya ng 0.785. 0.785 times uh, board diameter so which is 62 squared na yan, no. So uh, multiply by itself times stroke 48 and 48.8. times 1 divided by 1000. So ayo mong master. Okay, try to solve. So ayan mga master no, Same lang sila ng uh, sagot dito uh, which is uh, 1.47 .25. So sim lang sila. Uh, mas mabilis itong ating shortcut method kasi nga uh, wala na tayong uh, kino-convert na cc2. Uh, I mean mm2 cc no. Uh, diretso na. Or sa iba mas kilala ito. So ayan mga master, Hanggang dito na lang. So Ayan. So, sana may natutunan tayo. Okay. Ayan. So, sana may natutunan tayo. At, uh, kung nagustuhan mo ang video na to, so please like, share, and subscribe.